Huh? Liwanag. Hindi siyang gawing ring light. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay mag-unboxing ako ng electric fan, ng maliit na electric fan. So nabili namin ito sa Shoppee sa halagang 329 pesos. Dahil hindi tayo mahinang nilalang, hindi tayo magagamit ng gunting. Sariling lakas lang. Chargeable kasi ito siya guys. So, pwede natin siya i-charge kasi wala kaming kurente ngayon. So, cute. Paano ko gamitin? So, yan. Ang cute niya. Kailangan lagyan ko to ng battery. Yay! May hangin ako. So guys, gumagana pa rin ito kahit walang battery. Basta nakasaksak lang yung charger niya, okay na siya. Ang purpose ng battery guys is para magpundo lang siya kahit hindi siya nakasaksak, pwede pa rin siyang magamit. Pwede siyang gawing ring light. Ayan. Huh? Liwanag. Pwede siyang gawing ring light. May hangin ka na, may ring light. So, hindi na ako bibili ng ring light para sa mga vlog ko. Ito na lang yung gamitin ko. Diba nakamura pa ako. Diba, ang kinis ko sa camera. Kahit magasbang naman sa personal. Yan, dahil dito sa yan, may hangin na ako. Sana all. Dito ang on off. Dito. Pag i-on nyo, ganito lang. I-off natin ang electric fan. I-off natin ang hangin din. Ito para sa ilaw niya. So, kapag binuksan nyo ang ilaw, ganito lang. Diba? Ang cute. Ilaw. Tapos, ganyan. Gawin kong ring light. Yan ang liwanag niya. So, yan. Yay! May
light. Ito na lang yung gagamitin ko. Then, ako siya. Diba, ang liwanag yun. Kapag tinabi ko siya sa camera ko, sobrang liwanag talaga. Pwede siya pang ring light, guys. Then, ako siya. Tahangin ulit. Lagay dito. So, lagay ko muna siya. Oh my God. Hindi ako marunong. Then, ito. May chargers yun. Kailangan natin ng power bank. Power bank. Saan yung power bank? Hello, power bank. Asan ka? Wait lang ha. Hanapin ko. Ay, dito lang para sa likod na camera ko yung power bank. So, try natin i-charge sa power bank. Ito yung power bank ko. Sa Shoppee din to galing. May video din ako na unbox dito. So, i-charge ko muna siya. Saan ba i-charge na nandito? Hello. Hindi ko rin alam. Saan? Then, I realize, mali pala talaga ako. So, guys, mali pala yung pag-ikot ko baliktad, kaya hindi siya na-off. Hanapin ko muna. Ah, dito pala yung chargeran niya, guys. So, dito. Yan, dito. So, i-try ko siyang i-charge. May ikot pa rin siya. In-off ko naman. Charge ko siya. Yan, nag-charge siya, guys. Ito, yung red, nag-charge. Kahit in-off ko, ganun pa rin siya. May kunting hangin pa rin. Yan. So, sobrang ganda, guys. I really love this talaga. Cute niya. Ilaw. May ilaw ka na. May hangin ka pa. Kailangan siya i-charge kasi pala siya lobat. Sorry guys, hindi ko alam kasi first time ko mag-unbox nito. Ganito kaliit na electric fan. Chargeable. Pwede mo ito madala kahit saan ka pumunta. Totoo lang guys, na-miss ko lang talagang magkaroon ng hangin sa loob ng bahay kasi nga, naputulan kami ng kuryente. Kasi nga, bawal naman makikonik sa kapitbahay. Pwede kang makamulta ng malaki. Kaya, nagpaputo na lang kami kasi wala kaming pangbayad. Ganyan kami kahirap, pero nagsusumikap ako para hindi na maghirap. Sa ngayon guys, nakabili na kami ng solar at makapanood na ako ng palabas sa telebisyon at mayroon na rin kaming ilaw sa aming bahay. Masaya pa rin ako kahit naputulan. Ang mahalaga, wala na kaming babayaran buwan-buwan, diba? Hindi siya madala kahit basta may power bank ka lang.
i-charge ko muna siya hanggang mapuno na. So, i-off ko na. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Say what you wanna say to me now.